fogs guys karon na morning sa Katugnaw. So unahan halos dili makita ang mga ano yan ito degrees karon pag fogs man dito wala siya makita. First time na ako nakita dani. First time ko naka-experience dani ha. Nag-fogs. Katugnaw, grabe. Grabe na gid ni. Level 10. Ang Katugnaw. Huwag, wala pa gain ikon ha. Wala pa ni snow. Pero ang Katugnaw. Ang fog siya. Sa likod. So there is too much coldness and fog. So unahin yung mga fog room. Sulod ako sa Union Metro Station. Kita niyo ang fogs. See? Grabe. Hindi na bang pang isa ko na. Ano lang bilang fog. Ano Bika humid. Humid biningani. Humid or fog. See? Hindi ko kita. Siya sa fogs na din siya. Hindi ako tangan. Oh, daling part oh. The fogs. First time din sa Union for my experience. Pero sa uban termi na siguro. Sulod na ko guys. Visual kayo ang fogs. Baka na tayo. Hopefully mawala. Ano na ang Union. Sulod na ko. Nag-fog. Woo! Zero visibility. Tara si L'Oreal.
Na vaccine na pa naka na vaccine na ka? Wala, ikaw. Wala pa. Ano ka di pa vaccine po? Kanan, dami. Taas rin ang kuwan. Taas kayo rin. Ang unsa na? Ang rate no? Wala ko nakita. Wala lagi ka na naugat ko ni Agi. Naugat ko sa mga yatay na ko yung CV. Yung CV ba? Nanay bagong teacher ata karon. Oo. Di na klaro. Ano pang nag-fogs no? Lain ako noon na ba? Lang ko kandam ko gabi kay mga zombie nang to. Aba sa dili mapa vaccine ah. Oh. Putla. Zero visibility. Wala kang makikita. Wala na gamay. Ah, Walis na siya. Ano pa pala doon? Nagaling ka wala pa nagulan no? Apa? Dito yung sa tuwa ka nag-fault siya po no? Dito Sa sa, oh yun. ako pag ano paggawas na pa kanina tidulong po kayo po ngani po. Oo. Mura. Wala ka. First time ko nakakuan sa yun dito nag-fault. Oo, diha no. Pero mas bugno, biya itong walay faults no? Last year February, sigay ko lang kung last year mo. Ay, oo. Pero yung pagbaha po, last year. Oo, wala. Ang school, wala na klaro. Parang si Puan last week ni Puan ba eskwelahan din ako kantin, wala ba kayo mga baligyan, no? wala man
Eh di ba ilan ang gi-open? I-open nila. Fogs Kidali guys.